picture. Ang sakit sa katawan. Mas masarap to kaysa mag-bike. Hindi pa off-road mo mamaya pag off-road na. Ayan na! Wala pa. Uy, nagaya mo yung isang oras mo yun. Tingnan mo yung upuan ko, wala na. Ay, baliw. Masaway. Isipin nyo na mas matarik yung sa boto. Ang palakas ng loob. Ano yan? Pikit lang. Nakapikit na pala. Hindi na ako makagalaw dito. Ito na lang ako dito. Diba, siyempre yung mga sumakay papunta yung sa kilat niya. Oo, no. Ay, matatakot. Parang yun ang tingko ka. Kaso yun madami sila. Yun nga, mas mahirap madami. Yan na! Yan, hindi ilalagay ko na sa YouTube. Adventure. Baka sounds niya puro sigaw. Ang sakit sa Upuan natin, tingnan mo. Hindi na siya manda. Hawak lang ako. Yan na! Ang sakit sa katawan.